to Peso Production versus Brew Crew H2H. Sa red side natin, yan ang Brew Crew. Enrico ang gagamit ng Uranus, Vin naman para sa isang Grock, Zilt para sa isang X-Borg, Janji for the Angela, and Katakuri for this Roger. At sa kabilang banda naman dito, mga kaibigan, for Peso Production, Solenia for Selena, Gabu naman dito for Kufra, Void for Claude, Lavarb for PNK at Ming naman dito for a Jawhead. So tingnan na lang natin how they're going to maximize their own hero lineups. Pero para sa akin naman dito, in addition for a Roger, eh ang problema dito baka takbo-takbuhan lang siya ng Peso Production kasi sa napansin ko pala sa lineup ng Brew Crew dito, wala rin silang panghuli, wala silang pang crowd control. Paano nga naman nila i-instant lockdown yung kalaban para maka-free hit si Roger? Other than that, kung hindi nila mahuhuli yun, makikipag-damage yan kay Roger yung Peso Production. Sabay flicker out. Alis na lang. Pag hindi kaya, edi alis sila. Takbo na yung Peso Production. Oo, ano. 4-man flicker, tapos naka-purify yung, ano, yung Claude ng Peso Production. Literal na tatakasan lang nila dito yung Brew Crew if ever nga na pumasok yung, ano, pumasok yung pangalan nito, yung Roger. Tapos for Brew Crew naman, wala silang pangharang dito. Pinag-blazing duet yung, ano, yung Claude, no? Wala. Wala nga. Mahirap. So, medyo mahirap to. Mahirap yung magiging wild charge nung Grock, automatic, kailangan makontra niya agad yung ano, blazing duet nung Claude. Pero mahirap nga yun. Kaya na sinabi natin, guys, napakabilis mag-clear ni Pareng Boy dito on Claude. Kamuti ka pa mamatay. Si Pareng Vin natin, almost wala ng buhay. Pero third na kill, first blood actually. Nakakuha dito ng Claude, pero for a trade, napatay din ang isang Grock. Grabe din naman. Damage is really... Free hit yung ano, free hit yung Claude, free hit din naman yung Roger. Nagkapalitan lang sila dito ng ano ng tank death. Pero it's fine, grabe nakita niyo yung potential din ng Roger dito pag hindi mo din talaga siya pinansin, di ba? Eh di damage pa rin talaga still damage, napakasakit. Ang ganda din ng skin ni Roger dito na ngayon ko nakita to. Ano nga skin nga to? Ito yata yung may ano, painted skin ng something na skin eh. Pero halatang hindi nag-aaro Roger, no? Pero anyways guys, 1-1 natin score this bottom lane. We have Brew Crew here trying to destroy this turret against Peso Production. Pero nandito na ang tropa ng ating Peso. Well defended pa rin, pero nangalahat ng damage doon. Well, all to the top lane. Ganon din naman ang ginagawa ng Peso Production. Kaya, so hindi big deal. Okay lang. Pumipressure kayo sa baba. Will do a pressure onto your top lane as well. So, patas lang din naman so far. Sa early stage ng game natin, hindi natin pa nakikita sinong may malaking potential. But look at this Roger talagang he's still holding his middle lane. Naka-funnel kay Roger talaga ang ano dito ang Brew Crew PH. Sa kanya nakasuga, nakasalalay. Sa kanya talaga nakasalalay guys. Pag hindi niya nabilisan yung farming dito, may iwan sila dito for the side of Peso Production. Well, for Peso Production naman, kailangan maging maingat sila dito, lalo-lalo ni Claude. Meron kasi 'di ba mga ibang Claude users na pag alam nila meron silang damage, automatic pumapasok sila. So may hirapan siya magmambaot pag natalian siya dito ng isang Angela. Pero anyways guys, kita natin dito si Vin magta-try na mag-contest dito. Ayun, nakuha mga kaibigan. Plus ginamit niya agad ang sprint dito para makamambaot against Peso Production. Pero napakasakit ni Void and liko na lang. Sabi nga ni Nanay, ano, Repolyo. Napanood niyo ba yung Nanay Gaming? Ang daming viewers na eh. 17K. Grabe no. Sabi ko nga, Nanay nagre-ready. Wait. Dito sabi delay guys. Stop magandang setup dito. Call for the Kufra. Void getting a kill pero disengage agad dito for Team Brew Crew. Sayang nakasakay with that heart guard si Angela. And going back doon sa chika ko, sabi ko sa comment, nagre-ready na po yung nanay ko para sa inyo. 1v1 sila. Di pa tapos. Guys, eto na. Last insanity para kay Zild. And a kill para dito sa team ng Peso Production. Pero habol sila guys. Ito nagkasaktuhan sa Cyclone Eye. Pero kita natin, Angela getting a kill din naman against Peso Production. Nandito na si Void for that damage guys. Hindi na nakatakas pa. Mega kill para sa Claude. Oh, grabe naman. Gusto pa yata. Pero, uy, grabe. Tinipit yan sa mga. Okay lang. Disengage na ang Peso Production dito. Patas pa rin naman. 2-4-2 trade ang nangyari doon. So, ano lang din. Hindi pa naman din ganun kaano. Kaso problema, yung 4 kills kay Claude lang napunta. Naku po, laking ano nito, laking abante niyan. Grabe yung gold niyan if ever. Patingin nga tayo ng ano ng item agad di ops. Wait lang sa bottom lane natin si Enrico dito. Napag mambaout pero kita natin damage dito na isang Jawhead guys. And for this Claude, 4K na agad, kalahati agad against this Brew Crew H2H squad. Demon Hunter Sword is also up para sa kanya. Oh, ito na, another one, paana. Hindi ko connect lang din naman. Ayan, by the way, shoutout sa kay Nanay Gaming nga pala, naalala ko yung kinikwento mo kanina. Ano, tawag dito, Kay Nanay Gaming, PM mo yung tatay ko, duo daw kayo. Ikaw na ba ang tatay gaming ko? Oo nga, no. Kasi may Nanay Gaming na, wala pang ano, tatay gaming. So, hanapan natin ng tatay, si Nanay Gaming. At habang naghanap tayo ng duo, no. Ang cute noon, pa nagduo sila. Oo nga, yun din naisip ko, no. Duo sila dito, wanted ka duo. Hanapan ko nga ng wanted ka duo si Nanay, no. Hanapan ng tatay gaming, no. Tatay gaming. Lupit eh, no. Napakalupit na, nagulat ako. Umaga banda yun, tanghali yata o umaga o ano, gano'n. Nagtanghali siya, tsaka naggabi. Ah, meron na daw Tatay Gaming, sabi ni Victor Torres. Meron na po pala. Tito Gaming. Looking for Tito Gaming, yung mga magti-tiktok na nga, kakaiba talaga. Pero guys, hindi pa tapos ang ating laban dito kasi si Void nag-Blazing Duet na. Napasukan lang din naman, pero kita natin na stun dito si Katakuri Zilt. Wala na, buhay pa. And, naku po, mukhang turnaround kill. Then, nandun si Jawhead, si Pareng Ming natin sa may bandang likod. Ejector para sa kanya. And, disengage agad. Si Enrico, sumama na tropa. Pero grabe, si Gabu doon, saktong-sakto, mga kaibigan. Pero Gabo is down, Ming walang buhay, and a kill for Katakuri. Grabe, this time around nakakita natin ang Roger dito. Hindi na pwedeng baliwalain, pumifreet dito yung Roger onto the side of Brew Crew PH, and commended din doon sa backup ni Gabo. Ang ganda ng pasok niya, at least he tried to save his teammate, pero to si Enrico, sabi ng banda rin pala, naku po, hello, nagkatapat na! Oops! Hindi. Oh, disengage agad guys. Pero kita natin dito, yung pala, ang gusto naman pala dito na isang Claude, si Pareng Boy, pero kita natin dito, Blazing Duet sa mukha, and Katakuri dito, magbibigay ng double kill for this Claude. Lamang pa rin talaga ang Claude, damage sa damage din kasi, sa range pa lang kasi advantage na rin siya, plus the movement speed na rin na meron siya, kada stack. So, lamang ang Claude nakita naman natin with the double kill against Janji and Katakuri. So, tagilid nga lang ng konti mga kaibigan. And for this Void, perfect KDA pa rin siya so far, 8.602. So, tuloy-tuloy pa rin ang abante niya dito. Tsaka wala talagang pipigil dito sa, gaya na sinabi natin, walang crowd control, di ba? Oo. Oo, yun sa payon, wala silang crowd control. Tama ka dyan. So, for this, tatakbo-takbo, or tuwan-tuwa sa kanila yung itong Claude. Kasi, hindi nyo naman ako mababurst basta-basta eh, di ba? So, yun lang, wild charge lang. And other than that, yung puppet string, matatakbuhan din yung puppet string. Mahirap. Kumbaga, dito sa Peso Production, meron silang Kupa, tapos meron din silang Kufra. Kumbaga, dalawa na agad yung crowd control, single targeting, pero grabe mga buisit with that stun, yung aso dito ng PNK. Pero anyways, guys, kita natin dito. Oh, ang sakit ni Pareng Boy talaga! Natali niya talaga kung gaano kasakit dapat ang isang Claude, guys. Kitang-kita naman natin dito, guys. Sinabi ni Pareng Sus, that is 6-0-2 para sa ating laban. Again, that is a level 13 Claude against this level 10 Roger. Kung funnel ating pag-uusapan, mas naging effective siya for Peso Production. 8.2k gold on this Claude. Grabe, mga kaibigan. And for this, halos dalawang item na lang. Pero ito, 8-minute game time pa lang tayo. Napakalaki na din ng farm nila dito. And look at this, tumatakas naman ang Brew Crew PH. Nila kayang pressure from Peso Production for real. And sa bottom lane, ganun din. Ito na, pumasok na naman. Ayun, na-cancel. Nice one. Pero disengage lang with the BMI. Tapos follow up mo yung arrow. Yan ang pinaka-problema dito. Another one, Gabu, pumasok na din. Angela, together with Katakuri, patay. Tinanggap na kamatayan. But there's a trap coming from PNK naman pala, stopping Roger to fall back. Naku, hirap na ito. Opo, ang grabe yung pasok. Yung sinasabi natin, si Janji napatay din. Double kill for this Claude. Guys, sinasabi natin, yes, naka-cancel ng wild charge, pero after nun, wala nang kukuha rin pang damage dito, or wala na ibibigay na damage ang Brew Crew, guys. Kailangan maging maganda yung pasok nila. Ubus na, ang nitirang lakas, kumbaga ni Taguro, pagdating ng wild charge dito na isang Grock. Yes, and kita natin dito for Peso Production, another turret ang kanila nasira dito against Brew Crew. Another Blazing Duet na naman yata kay Void, nakaambalan din naman, naka-ready against this Brew Crew squad. Pero si Ming, halos wala na rin buhay, guys. Si Gabo, pumasok pa against 5, pero Blazing Duet coming from Void. Double kill para sa kanya. Wala na rin buhay si Katakuri. At habang nangyayari yun, sinisira ng Peso Production ang middle lane inhibitor turret. Yun na nga, grabe. Talagang rerektahan na yata din dito. Si Void, ML na. Ayaw na palabasin ng base dito. Brew Crew, pasok na naman si Gabo. Grabe naman din. Gusto na lang umuwi ni Angela, pero nadamay pa. Ito, natatower lock na lang din. Peso Production, ito na ba ang kanilang pag-abante? At ito na nga ang kanilang pag-abante. And then we proceed sa ating semifinals on to our next round. Congratulations, Peso Production. Grabe. Ito lang ang napansin ko lang din sa lineup ng Peso Production.